guys! It's me again, Jack Patubo. So, today this is gonna be a quick video kasi mag-unbox lang ako ng dolls ko. Ito siya. Yan. Kita niyo na yung dolls? Ayan na, oh. Unahin natin si Arya. Sayang wala si Dana kasi si Marga is the doll ni Dana eh. So, dito na si Arya! Excited na ako! Oh, ang ganda! Wala pa eh. Ang ganda agad. Ang ganda. Kasi nakita ka na yung pearl. Ayan, oh, may pearl sa likaran. Yung ginagamit pang pull ng eye mechanism. Parang luminis. Lininis mo rin ba? Yung katawan. Dito na siya. Joke lang. False alarm. Parang pagka ano lang, yung sa mga movies, yung pagka may plastic surgery, na sobrang covered pa yung mukha. Kupitin ko na lang yung rubber. Ito na guys! Kinakabahan ako. Ay, ang ganda! Kinikilig ako! Ang ganda! I like it so much! May meron pa siyang eyelash sa gilid. So, she asked me kasi anong colors yung gusto ko. So, sabi ko, si Arya gusto ko parang sunshine feeling, more of yellow. So, ayan o, I got yellow flowers. Oh, ang ganda-ganda. Hindi pa dumidilat yan, ha. Tapos, ito yung backplate. See? Ang ganda-ganda, oh. This one's Arya. Hi, Arya! Boom ka na ulit! So if you can see, diba parang ang ganda kasi parang ang natural lang nung face. Tapos napaka-subtle and I got the dimples. Wala kasi ako dimples sa totoong buhay. So I've always wanted to have dimples. Very pretty. And then, buksan natin mata. Dilat ka, Arya, dilat. Oh, ang ganda-ganda. Diba? Ang ganda-ganda na. Mukha siyang mukha siyang baby. Ang ganda. Thank you so much. Mukha nang natural. Mukha nang natural yung makeup niya. Hindi na factory. I like it so much. Tapos mamaya, tingnan natin. I think I'm gonna show you some of the clothes that I make for the dolls. Kasi I've been mentioning before that I make doll clothes. Pero baka hindi nyo pa nakikita, diba? Just what kind of doll clothes I make. Actually, iba-iba naman siya. Maraming klase talaga. So I'll show you some later. Ito na si Marga! I'm also excited kay Marga. Gusto ko talaga yung yung parang subtle feeling lang. Yung customized siya, pero hindi sobrang heavy yung pagkaka-custom sa kanya. Tapos, ang bright lang nung dating. So, I like my dolls kasi na bright. Ayoko na masyadong mag-pink or masyadong parang natadtad sa blush on kagaya ng mukha ko dun sa makeup video namin kagabi. Diba? So, I like my dolls really looking bright and simple. Parang mga bata talaga. So, I like it so much. I'm not sure if you've seen Marga already. So, Marga is the very first Blythe doll that we had. Siya yung, I got to buy her from AliExpress January, I think last year, before mag-pandemic. It was supposed to be a graduation gift for Dana, kaya lang, na-delay siya ng dating because the pandemic started na. So, yun. This time, ako naman ang unang kikita sa mukha niya. Ang ganda. Kamukha ko, di ba? Na-shock lang. Ang ganda-ganda. Daddy, ganda. Ang ganda-ganda niya. I super love the color ng lips niya. Paano ba ganyan? Pangit sa akin. Ang ganda-ganda ng face niya, guys. Super pretty. Tapos this one naman pink. So I asked for something na pink kasi Dana really loves pink din naman. Then I'll show you the back plate. See? And kasi it has sakura. My favorite flowers. And it has the name Marga. Sobrang ganda naman ito. Ang ganda ng lips niya. Oh, may luster. Sobrang simple. Sobrang may luster. Pero ang ganda. Mukha siyang baby. Matutuwa si Dana. Then syempre, dilat tayo. So it's So, si Marga, hindi ko pa siya nagagawa ng custom eyes. Pero baka gawan ka din siya. So, yan. Her eyes changes colors. See? Oh, ang ganda-ganda niya. Para siya si Angelina Jolie sa paningin ko. Yan. Ang ganda-ganda na. Ay, ito pala. Ito yung custom eyes na ginawa ko sa kanya. It's black but it has glitters. Oh,
Ang ganda. Super duper. Ito para siyang corpse bride. Ang ganda nila. Shocks. Ayan. So, akyat ako saglit kasi I'll try to get some clothes that I make for my dolls para lang makita niyo yung itsura nila with that. So, there you have it, guys. Again, here is my Arya and my Marga. Ganda nila, no? Sana all. I super duper love the works of Mavnika or Sis Maria Velasco. So, sobrang thank you. Thank you so much for making my baby dolls really pretty. Sa uulitin. Sorry. Parang ayoko na lumabas. Parang gusto ko na maglaro ng dolls. Sige, so stay tuned for the next part. I'll show you some of the clothes that I make for them. Okay? Hi guys, I'm back. So I would like to show you some of the clothes that I make. Meron akong malaking box sa taas. Kaya lang, tinatamad kasi akong hugutin. So ito na lang, what I have right now on hand. So this is the simplest form nung dress that I make. Sobrang simple lang niya. Kasi sobrang siya yung medyo mabilis at madali lang gawin. So look. Simple lang siya. It's a sleeveless dress and then meron lang siyang velcro sa likuran. Okay? So I'll try to put it on probably kay Arya. There's Arya. So ayan. So suot lang natin siya. Tada! See? Ganda, diba? Sana all talaga ganito kaganda. Ang ganda. Kakumit siya. Tapos, usually kasi when I make clothes, kailangan lagi siyang may turnong head accessory. And usually, if possible, I use the same material. So, kung mapapansin niyo, I just use the same fabric. And then ito, hindi ko actually alam kung anong tawag sa hat na to. I sometimes call it the maid's hat. Para siyang sun visor. Tapos, there are different ways of wearing it. Pero, ipapakita ko how I usually intend it to be worn. Although, syempre yung mga doll enthusiasts who get the clothes from me, may kanya-kanya din silang style kung paano nila sineset up yung hat. You get it from me. Yan. So, this is a sample. Yan siya. Yan na siya. So, para siyang sun visor. Yan. Sometimes I put ruffles on, pero ito kasi wala. So, ganyan lang siya. Yan. So, tada! Para siyang Mary had a little lamb, diba? Tapos, another version, it's pretty similar to the one that I showed you, is ito naman. So, it's a longer version this time and mas marami siyang frills or trimmings. Yan. So, parang, it's more of a long gown style. Tapos, meron siyang lace. At meron siyang lace din sa ibaba. Pero ganun lang din. Sleeveless lang din. And, velcro lang din sa likuran. Although this one, tinahi ko yung likod. Para pag sinuot siya nung doll, mas maggaganyan siya. Yan. So, and then this one, isusuot natin kay Marga. So, ayan. Ang ganda-ganda ni Marga. Super love. Mahilig kasi talaga ako sa brown hair. Kaya sobrang super love ko si Marga. And syempre, sentimental value siya kasi yung very first dolly namin talaga. And then this time, yung turn naman niya na headdress is ganitong style naman. So, parang Lolita or maid hat lang din siya. And so, with flowers, frills, and the usual na panali. So, if you look at it, yan siya. And again, si Arya is the very maarte one. This is a very conservative one. Ang ganda, diba? So, yun. Meron pa mga ibang mga styles, pero hindi ko kasi sila makuha. So, siguro I'll just make separate videos to show you the different clothes that I make on a later time. Okay? So, yun lang. Thank you, guys. Bye-bye!